Yan ha. Okay. Kita ko sa'yo, Tin, ha, kung paano ko gagawing 3 ang bilang. Kailangan hawakan mo, basta paglapag mong ganyan, may hawak ka pang 7. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, ikaw naman. Oh, dali. Pang 7 eh. Dali na. Challenge ba? Si mabuti. 1, 2, 3, 4, 5, 4. Di, wag mo. Hawak mo na eh. 4. Hawak mo na. Pinupulot mo na eh. Di yun ang pangano. Dapat malinis. Oh, ulit. Oh, okay. Okay. Sige. Sige ha. Oh, sige. Isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayaw na tagak ron. Asa na to? Go. Taha. Siya. Taha. Sige. Ito lang malinis. Isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7 raman. Tisa. Oh, sunod natin na challenger. Sige. 7 ha, 7. 1, 2, 3, 4. Nilakdaw mo, nilakdaw. Nilakdaw. Anaya mo, Meng. Nilitsog 5 sa mananap. Saan mo to? Anaya mo, Meng. Anaya mo. O, larga. 7 bilang ha. Okay. Isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Kaya tama. 10. Sa akin talino ka ngayon, Tin, ha. Ayun, yan, tama. O, larga, 7 bilang sa 3 ha. Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Wala. Diretso. Mapa man yung buhatan nila. Nilokso ba to? Nilokso. Ulit eh. Kailangan mawala yung mga ano dyan, takip. Mawala dyan. Kailangan bitbitin mo lahat to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, diba? Nawala. O. Gano'n na yun, o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O. Ay mo kayo magdidiretsyon. Dapat mo naiwan dyan. Walang naiwan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Walo lagi. Isa, 2, 3, 4, 5, 6. Nausa naman to. Ibalik na rin mo, siyam na na. Kailangan may ibalik. Siyam na. Balik na. Wala na.